Adlaw kita nga Wednesday, way hunong mga kasama nga tuwang panghatag og Noche Buena gift pack para sa tuwang nagpadayon nga ngayong Pasko panalo ka promo. Ma'am, may buntag. May buntag po. Unsay pangalan? Eva. Iba Dorado. Ayan, naapoy kawan na to kasama dyan, si kasamang Leonardo Nali. Karong panahon na. Kasamang iba, ready na ba ka nga mukanta sa tuwang Christmas song ID Station? 1, 2, 3, ready, get, set, go! Ang mga darating sa tahanan, tinupuhan at pagmahalan, dudos ang galak ng tuwa at hanggang hating sa bayan, ang ining ng kalangitan, hayain ang lahat ng mo makarating. Ayan, yehey! Na kay Pasko man, kami na bahala sa inyo ang Noche Buena. Nami dala ni kasamang aibing ang Noche Buena, pakidawat. Ang idugang kasamang Leonardo, ikawan ato ang wine kasamang Leonardo. Nagpasalamat ako dako sa DXDC, RMN DXDC o sa tanan nga personnel sampa sa among mga problema karon nga nasinatian. O na ang nahitabo sa akong pamilya, wala gyapon mi muundang sa pagpaminawa ng DXDC. Ayun! Ayan, salamat kayo. Paborito kay nas kong asawa, pasuko ito, hindi ko maminaw. Ayun. Gusto nga, kamo mga kasilinganan, inaot nga unta. Maminaw po mo sa RMN DXDC, kay naatanan ng mga maayong balita, pisko, o ingon man sa bang ilang mga drama, mga adunay mahimo nga leksyon sa pagkinabuhi. Salamat kay kasamang Leonardo o kasamang iba. Kawan na to si Radyoman ay miginita, Radyoman Joel Veray. Tatak, RMN!